love. Ayan. For today's video, okay, so mag-unbox tayo ng charan! Ito yung gift pa amin ni Mayor Lino Cayetano, ang tablet for public school teachers. Ayan, so mag-unbox tayo nito ha. Kakakuha lang namin kanina sa school. Okay, so ganda-ganda pala. This tablet is called Cherry Mobile Titan. Di ba Titan? Titan yung tingin. Okay, so buksan na natin. Okay, so bago natin buksan, ayan. Itong Cherry Mobile Titan, meron siyang... O, so mamaya na lang, buksan muna natin, okay? Buksan. Focus mo dito. Tara, bukas mo. Plastic. Ayan, nakikita niyo naman naka-plastic yan ha. Naka-plastic pa yan. Okay, ito harap. Ayan ang harap. Di ko na ito kailangan. Okay, see, buksan na natin. At makita natin ang laman. Matagal magbukas. Ayan, yan ang laman. Okay, ito yun na yung laman. Ito pala. Ayan, may plastic pa. Ito ang laman. Ipagta mo to. Ayan, ito yung tablet. Parang kasing laki lang siya yung aking iPad. Sarap naman. Okay. Titan Android 9 Pi. Anong Pi? Baka yung ano yan. And octa-core processor pala siya. Octa-core processor siya. 1.6 gigahertz. And 10 inches pala to. 10 inches IPS HD plus display. And meron siyang front and back camera. Ang rear camera niya is 5 megapixel and front 2 megapixel. Ayan. And siyempre kanyang memory is 64 GB room and 4 GB RAM. Ay, wow! And micro SD up to 1 to 8 GB. OTG ready din siya. OTG ready. Then dual SIM card. Ay, pwede pala siya lagyan ng SIM card bag. Alam mo yan? Ay, pwede mo na lagyan SIM card LTE band. Ayan. Pin battery 5,000. Ayan, alis ito yung plastic. Alisin natin yung plastic. Kung mamaya na, yung iba pang laman, pakita ko pa yung ibang laman. Ayan, meron pa pala siyang ibang laman. Siyempre yung guide, kung gusto mong pag-aralan pang mabuti, nandito yung user guide. Ayan, yan yung user guide. Ay, meron na siyang case. Soft case. Kung tablet man. Soft case. O, ayan, dito siya. Ayan. And, andito yung ano itong makapal natin? Okay. Ito pala yung case. Another case. Kung saan Keyboard ka tayo ulit. ayan, nandito din pala yung okay. May keyboard na kasama. Wow, very good. May keyboard na pala siyang kasama. And yung connector. Siyempre naman, yung keyboard, ayan. So, ganito pala yung i-press it up yan. O, yan. Ganyan siya. Okay. So, yan pala yung yan yung laman ng tablet. May case na. May ready to, para pag sinet up, para makatayo, ready to, ayan, gamitin. So, ayan. So, mamaya, natin, bubuksan natin, i-on natin, kung talagang makita natin kung okay siya, oh my God. Ayan, saan ba yung monitor bag? Saan yung monitor bag? Ay, yung power button. Ito. Pakita mo kung mag-on pa. Paano pag hindi nag-on? Ay, hindi pa ito. Ay! Powered by Android. Yan, onto. Sana magbukas. Ay, Sana magbukas. Tumunog siya, nagbukas siya. Cherry Mobile, values your lifestyle. Thank you, Cherry Mobile is sponsored by local government of Taguig, headed by our Mayor Lino Cayetano. Hi there! Nag-open English tayo. Start. Oh, connect to your mobile. Skip muna.
wipe. Ay, skip muna natin. Skip network. Okay, continue. Just a second. Tingnan natin. Oh, yes. Suga. Accept. Just a second. Screen na mo. 1, 2, 3, 4. Ay, nakita na ni Sir Alan. Excuse Oh my me. God, nakita na sa video. Nakita na Palitan mo na lang. yung password. Siyang iPad. Oh, ayan na. Oh, kitang-kita nga. City of Taguig. And yung logo ng I Love Taguig. Ayan. Yung aming tablet. Free tablet for all of us Taguig public school teachers. Ayan. Thank you, Mayor Lino Cayetano. Thank you so much. Ayan. Buong galak. Sabi nga namin ng Maharlika Elementary School teachers, galak, tuwa at pasasalamat mula Maraming kaguruan ng Maharlika Integrated School. Maraming salamat po, Mayor Lino Cayetano. Love. So mamaya tingnan natin, papaset up natin yan. O yan, diba? Ganda-ganda. Tuloy na natin. So ito yung, ano tawag nito? Case of Soft case. soft case. Ayan. Try Jelly natin. case. Jelly case. So, try natin yung jelly case. Ayan. Parang siyang iPad. So, ay, ano? Parang, kala ko nga yung maliit lang ito eh. iPad mini. Ayan. Ay, pag virgin na virgin talaga. Okay, o diba? Saan yung on ito? Ito. Ayan, o diba? Oh. Ang daming pa-order ni Papa Bear. Arte, ayaw mo lang yung password. Oh, ayan. Oh, di ba? Ayan, case. Oh, ayan. Oh. Tapos ano to? Oh? Sana yung pagtatayo siya. Paano ba to? Ah, ayan. Para pag tinayo siya, ayan. Oh, bongga. Oh, di ba? Kita mo, oh, ayan. Ay, hindi siya napapaharap. Ano ba? Ano mo siya? Rotate. Oo, para dito. Okay. So, yan yung isa. Pwede siyang pa-stand natin. And merong isa pa para mag-try natin. Yung isa pa, yung may kasama na keyboard. Yung may kasama siyang keyboard. Ilipat natin so kasama siya na keyboard. Saan siya? Ito. Ito na yan. Paano ba ito? Ayan. Ganyan ba? Paano? Yan, ganyan yan. Paano siya ito? Yan, Paano lalagay mo tatayo? dito. Ano tatayo? Wait lang. Ayan, yan. Yan. Tapos, Yan! Keyboard. keyboard. Yan. Pasok natin dito. Baliktad. Pasok natin dito. Pagkain ay yan. Yan. Saan yung Nadumihan ka agad. Nalumihan ka agad. Tapos ilalagay dito yung ay may magnet siya. May magnet yung keyboard. Ano di malagyan? Para pag pinag-flat. Yan. Ayan siya. Ano mo? Parang baliktad yung kabit mo eh. Just go 1 for 1 for the